Hello at maligayang pagdating sa mga DIY ideas. Meron uli akong bagong tutorial na video at ito ay ang paggawa ng isa uling klase ng scarf. At ito ay may special hole pattern design para itong letter V. So ayan, yung letter V. Ito ay napakasimpleng design at super bilis gawin. Kayang-kaya itong gawin kahit na sa mga nagsisimula pa lang mag-crochet. So, ang gamit ko ay Creative Twist super chunky na yarn. So, medyo malaki itong klase na yarn na gamit ko dito. At, syempre, tuturuan ko kayo kung paano ang pag-crochet nito. So, manood lang kayo. At, ito yung ating yarn. So, Creative Twist super chunky. At ito ay 100 grams. At ito ay approximately 75 meters. Ang kanyang kulay, ito ay number 1. So, ang hook size pala nito ay size 10 na hook. At magsimula na tayo. So, gagawa tayo ng knot na ganyan. Pagkatapos ay gagawa tayo ng 13 chain stitches. So, ayan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. So, eto, may 13 chain stitches tayo. Ito yung magiging width ng ating scarf. So, next ay mag-skip tayo ng 4 na spaces galing dito, banda. So, eto yung first at dito tayo sa pang-5 space. Dito natin ipasok yung ating hook. So, mag-yarn over muna, tapos kukuha ng yarn. So, may 3 loops. At gagawa tayo ng double crochet stitch. So, ayan. Yung first na V natin, V pattern. So, kailangan natin gumawa uli ng isang pang V. So, mag-yarn over at gagawa ng double crochet. So, after ng mag-double crochet, ay gagawa ng isang chain stitch. At, ayan. So, pinasok natin yung pangalawang double crochet sa same na butas or same space. At, ito ay magiging formang letter V. So, isang chain stitch. Tapos, gagawa ng double crochet. Okay, ayan. So, eto, nakagawa tayo ng 3 V. So, eto yung pang-4. Okay. Ayan, letter V. Tapos, skip uli ng isang space. At dito tayo sa pinakahuling space or butas. Ayan, isang chain. Tapos, again, yung pangalawang double crochet. So, ayan na yung first row natin. Okay, di ba? Ang dali nitong gawin. So, medyo makapal yung yarn natin. So, kaya ito ay mahaba yung ating stitches na nagawa. So, gagawa tayo ng 3 na chain stitches. 4 pala. Nakalimutan ko. So, dito sa first na butas ay gagawa tayo ng ating double crochet. Okay. 1, 2. Tapos, eto na ngayon yung ating V. So, okay, isang chain stitch, tapos isa uling double crochet on the same space. So, ayan yung V natin.
Okay. Tapos may inverted V tayo kasunod nito. So, ayan. Ipagpatuloy lang natin. So, ito yung pangatlong V natin. So, ito yung pinaka-last na butas. So, dito tayo gagawa ng last na V. Okay, ayan. So, isa pa. Okay. So, eto na siya ngayon, tignan. So, gagawa ulit tayo ng 4 na chain stitches. 3. Okay. So, i-turn over yung nagawa natin. At, again, gumawa ng double crochet sa first stitch. So, eto na ngayon, medyo marami na yung nagawa ko na rows. So, ayan na ang pattern natin. Kitang-kita yung letter V dito. Ayan, medyo hindi siya straight na line. Pero, maganda itong tignan maya-maya. So, eto na ngayon yung nagawa kong scarf. So, nakikita ninyo, mahaba na yung scarf natin. At eto na dapat yung panghuling stitch natin. So, just ihila yung yarn at gumawa ng knot. So, eto, natapos na ang ating scarf. Sana ay nagustuhan ninyo ang video na ito. At mag-like lang sa video na ito. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Aabangan ko rin ang inyong mga komento dito sa ibaba. So, magkita-kita ulit tayo sa susunod kong videos. Hanggang sa muli, paalam!